Selosong lolo sa San Vicente, Ilocos Sur, nanaga gamit ang katana. Nakita raw kasi ng suspect ang kasintahan na sumakay sa tricycle ng pinagseselosang driver. Nag-aalerto Ivy Hernando. Inilarawan pa ni Pedro Rodillas, 67 anyos ng San Vicente, Ilocos Sur, kung paano niya tinaga ang biktimang isang tricycle driver. Base sa investigasyon ng pulisya, pasado alas 2 kahapon nang makita ni Rodillas ang kinakasama na bumaba sa tricycle ni Johnny Pilien, 63 anyos. Yung suspect, nagsiselos yata doon sa tricycle driver, yung victim. Kasi napapansin niya na palaging inihatid yata yung alleged na girlfriend niya. Sa galit ng suspect, sumakay siya ng motorsiklo sa kasinundan ang biktima. Babatuhin pa yata yung tricycle driver pero umiwas. Kaya lang sinundan ng suspect nung makarating sila doon dito sa may Bayubay Sur. Doon na may hawak-hawak na siyang daladalang samurai, yun ang itinaga niya doon sa biktima. Hawak-hawak pa ng suspect ang katana ng arestuhin ng otoridad. Dinala sa paggamutan ang biktima. Nagsisisi raw ang suspect sa ginawa. Babawi ko namang nalarawan. Dati uli. Hindi dinaramid mo? Ay, kapulpulutan tulo man ko talagang pataya. Paliwanag ng suspect, hindi na raw niya babalikan ang kinakasama at humihingi rin siya ng tawad sa biktima na hanggang ngayon ay wala pang pahayag. Hindi kayatin ma. Okay. Sina kong. Mangisasara ma. Mabali na kaya dahil naramid ko. Kidispensaran na. Pakawanan na. Injektor aramidan na. Yan. Dahil natin may bagak kang gagayam. Sinampahan na ng kaukulang kaso ang suspect. Ivy Hernando, naghahatid ng Balitang Amianan.